Hello mga kagusok, maradyaw na adlaw sa ato kuman no. Sa ato Merkules kuman mga kagusok kay dagsaan sa Bnukos dahil Surigao mga kagusok ang sigarilyo mga kagusok no. Pangkilaw mga kagusok kay nakaadto man ko dito sa market mga kagusok kay piyaw to dito tag adto mga kagusok napit lang ko sa Nukos mga kagusok kay para makaong ko mga kagusok kay grabe ka presko gud mga kagusok no. Kay labas pa gud mga kagusok kay way pa gud ni ice mga kagusok kay dami ang gud ikaw ng kinilaw kung presko pa mga kagusok kay tamis ang Nukos kanon mga kagusok dama automatic na mga kagusok no ang mga lamas kay jaom sa kambal patadtad na ko mga lamas mga kagusok kay para dito na kaon mga kagusok o preparation ng mga kagusok no tag-slice na mo ang Nukos kuha na mga kagusok mga 1/4 lamang kagusok kay kami mga oraman kami tuyo timing kay jaom si Dong Apits mga kagusok na kari sa opisina matik na mga kaon si Dong Apits diri Dong Apits ato ping ko si Dong Apits sa na to Dong Apits no diyan mga kagusok ako na tag mix sa suka mga kagusok sa mga ingredients sa mga Bombay kay ganahan mo kumukaon ng kinilaw mga kagusok kung hamok ang Bombay kay kalami kay ikaon sa kinilaw basta hamok Bombay mga kagusok tapos ang suka mga kagusok igo-igo ra grabe kayami ka kaon mga kagusok no yan mga kagusok i-shake na nako mga kagusok no kita ninyo mga Bombay mga kagusok grabe ka hamok tuyo ka buok nga kagusok ang Bombay tag slice na mga kagusok kay lami mo kaon basta Bombay na hamok isago sa kinilaw kay lami ikaon mo mga kagusok kay aptik man tamutin timpla ng kanilang mga kagusok na manilap sa to kamot ni mga kagusok giyaks daw si Dong Apits mga kagusok no na sila kambal sipog-sipog pag video no na kaon na automatic na mga kagusok maradyan adlaw sa to mga kagusok no may mga viewers sa to mga followers may buntag sa to tanan no automatic na kaon na kay tapos na timpla automatic na kamote o kalibre og that kanon mga kagusok ko dagan salamat may buntag